Konnichiwa! Jolly des. Ngayon, tatry natin yung Osmo Pocket na binili natin habang naglalakad na. Tingnan natin kung hindi siya nakakahilo. Kasi kapag sa cellphone tayo nag-video, nakakahilo, diba? Napansin ko, kaya bumili tayo nito. Try natin! Sobrang tahimik talaga dito sa Japan. Tingnan nyo, wala man lang katao-tao kahit isa. Hindi rin naglalak ang mga tao dito ng bahay. Sa amin, hindi rin kami naglalak eh. Wala masyadong magnanakaw kasi siguro probinsya, nasa probinsya kami diba? Baka kapag mga nasa city na to, yung ganun, baka meron. Dito wala eh, wala nga naglalak ng bahay. Galing, diba? Ngayon, tuturuan ko kayong mag-Japanese. Ohayo gozaimasu. Magandang umaga. Konnichiwa. Magandang tanghali. Konbanwa. Magandang gabi. Kapag gusto mo mag-relax, pumunta ka sa gantong lugar, naku, talagang marirelax ka dahil sa pagdaan ng sasakyan, yung tunog nun, gustong gusto ko eh. Tapos yung pag-agos ng tubig, diba? Sarap sa tenga, nakaka-relax sa tenga. Pati yung paghuni ng ibon, yung hangin, kapag humangin, yung sumasayaw yung puno, yung ganun-ganun. Sarap na tenga. Ngayon, papalitan naman natin yung Memoji. Naging pating na ako. Andyan lang ako sa ilog. Yari ka sa akin. May dila din siya. Tumidila pala ang pating. Kapag lumiko ka dyan sa kanan, may dyan, tulay na gawa sa chopstick. Pwede kang dumaan dun, kaso hindi tayo pupunta sa ngayon. Next time.
Ngayon, ako naman ang magtuturo ng Japanese. Aishiteru, mahal kita. Kirei da ne. Ang ganda naman. Ketai no bango oshiete. Pwede bang mahingi ang cellphone number mo? Jody des. Labas! Hi, Pating. Andito na ako. Dahil taglagas na, masarap maglakad-lakad sa labas. Lalo na dito sa tabi ng ilog kasi hindi mainit, hindi malamig. Tapos makikita mo pang malapitan ang bundok. Tingnan nyo, malapit na silang magkulay pula or orange. Tapos unti-unting maglalaglagan ng mga dahon niyan. Ganda, diba? Tahimik pa. Dahil madami tayong bibe na nakikita, sabay-sabay tayong kumanta. May 3 bibi akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay isa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak.
Okay. Pansamantalang hindi ko muna kayo gagambalain. Panoorin nyo at mag-relax muna kayo sa magandang view. Hi! Nag-enjoy po ba kayo sa magandang view ng ating kalikasan? Simula ngayon ay gagamitin ko ng pang-vlog itong Osmo Pocket para sa magandang videos. Maraming salamat sa panonood. Sana nakapag-relax kayo at huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Sayonara!